Makalipas pa ang 2 taon, magmula noong nangyari ang insidente, hindi na siya tumuloy sa kanyang dating trabaho na pangangalesa. Kailangan na kasi ng atensyon ng kanyang panganay, gawa ng hindi ito gaanong nababantayan ng kanyang asawa. Ang ginawa niya, pinarentahan niya ang mga kabayo nang sa gayoy kahit hindi siya magpagod, magkakaroon sila ng salapi. Kakarampot man na negosyo ang kanyang inumpisahan, kahit papaano'y pinagtiyagaan ito ni Benedicto sa paniniwalang darating ang araw, lalago din ito. Habang abala ang kanyang mga tauhan sa pangangalesa, siya naman gumawa ng konting barong-barong sa tabi ng bahay nila. Nagtinda siya doon ng mga kakanin at iba pang paninda na madaling pumatok sa masa. Kapag pagod siya sa pagluluto, ang kanyang asawa ang nagbabantay sa kanilang mumunting negosyo. 3 buwan pa noon ang binilang, muling nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Kasalukuyang dinadala ng kanyang asawa ang ikalawa nilang anak, kaya na may labis-labis ang kanilang pag-iingat. Bagaman ilang buwan pa lamang ang tanda nito, marami nang ikinalat na pangontra si Benedicto. Nababahala kasi siya noon, lalo pat medyo tabi-tabi ang bahay sa kanilang lugar. Akala niya, maitataboy niya ang lahat ng masasamang nilalang pero nagkamali siya. Isang araw, habang nagbabantay siya sa kanilang tindahan, merong humarap sa kanyang isang matanda. Uugod-ugod na ito at halos hindi niya gaanong masilayan ang totoo nitong pagkakakilanlan. Paghampas ng amoy nito sa kanyang muka, agad naman siyang napaatras habang mahinahon itong tinitingnan. Maya-maya pa, nasipat naman niya yung bubukas ng kanilang mga paninda na siya namang dali-dali niyang pinigilan. Tumingin lang ho kayo. Kung meron kayong bibilhin, hayaan niyo akong kumuha para sa inyo. Seryosong wika ni Benedicto sa matanda. Nako, ikaw naman iho, napakamainitin ang ulo mo. Huwag kang mag-alala, wala naman akong gagawin dyan eh. Tumitingin lang ako. Sagot naman sa kanya ng hukluban. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman yung umalis sa kanyang harapan. Siguro, umiwas ang matandang yon, gawa ng hindi na mahulma ang kanyang itsura habang siya ay nakatitig dito. Kahit anong pagkukubli kasi noon ng matanda, tila ba hindi nito nagagawang maitago kay Benedicto ang kanyang totoong pagkatao. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti niyang pagmasdan kung saang lugar ito tutungo. Nang medyo makalayo na yon sa kanyang paningin, pansamantala naman niyang sinaraduhan ang kanilang tindahan upang tingnan ang kanyang asawa. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, agad naman siyang napabuntong hininga nang masipat niya yung nakikipaglaro sa kanilang panganay. Bago siya bumalik sa kanilang tindahan, mariin niyang inilahad sa kanyang asawa ang tungkol sa mga nilalang na gumagala sa labas ng kanilang bahay. Inabisuhan niya itong hanggat maaari, huwag lumabas nang hindi siya kasama. Palagi din niyang suotin ang pangontrang ibinigay niya, nang sa gayoy hindi siya basta-bastang maatake ng mga nilalang sa kaliwa. Matapos niya yung mailahad, itinatak ni Benedicto sa kanyang isipan na hindi siya mag-aalinlangang pumaslang kung sila man ay malagay sa alanganin. Ipinangako niya din sa kanyang sarili na walang kaibi-kaibigan para sa kanya kung kaligtasan na ng kanyang pamilya ang nakataya. Aminado kasi noon si Benedicto na sa ilang taon niyang pananatili sa Paco, marami siyang nakilalang tao na merong dugo ng mga aswang.
Pinaghihinalaan niyang galing probinsya ang mga ito na napilitan lamang lumipat sa Maynila para doon mangbiktima ng kanilang mga pagkain. Sa lugar kasing yon, alam ng mga aswang na bibihira silang makatagpo ng mga albularyo na merong malalim na karunungan. Sa pagsapit ng hapon noong araw, minabuti niyang magtanim ng panibagong pangontra sa bawat pundasyon ng kanilang bahay. Ang kanyang mga kakilala, panayang pagmamasid sa kanya, gawa ng ang pagtingin ng mga ito isa siyang weirdo. Hinayaan lang naman yon ni Benedicto sa kadahilanang wala siyang pakialam sa kung ano ang sasabihin ng iba. Nang maikot na niya ang kanilang bahay, agad naman siyang tumungo sa kanilang tindahan para ito ay isara. Habang kinakandaduhan niya ito at inaayos ang kanilang mga paninda, muli na namang dumaan sa kanyang likuran ng hukluban. Sa pagkakataong yon, hindi na ito pinalagpas ni Benedicto. Walang sabi-sabi, buong lakas niya ditong ipinaramdam ang kanyang presensya at kasabay nito ang pagtanong niya sa matanda ng, "Hindi ka ba talaga titigil? Sinasabi ko na sa iyo ngayon pa lang, mali ka ng bahay na tinatahulan. Ikaw din, baka gusto mong mamaalam ng maaga. Kung ako sa iyo, ipagpatuloy mo na lang yung buhay mo sapagkat oras na lang din ang itatagal mo sa mundong ito." Huwag mo akong sindakin, iho. Anong akala mo? Mas malakas ka kaysa sa akin. Mas eksperyensado ako sa iyo. Ang kakayahan ko, pinanday na ng aking karanasan. Sino ka para ako ipagsabihan? Sagot naman sa kanya ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, minabuti niyang manahimik. Akala ng matanda, sobra-sobrang takot na ang nararamdaman noon ni Benedicto, pero nagkamali siya. Dahil kabaliktaran nito ang nararamdaman noon ng taong kanyang sinisindak. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na ang matanda na umalis sa kanyang harapan. Nang medyo makalayo-layo na ito sa kanya, muli niya itong tinitigan habang ngumingisi. Maya-maya pa, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay upang ipagsabi ang tungkol sa nangyari. Inaasahan na niyang manggagambala ito sa kanila, lalo pat hindi nito gaanong nabasa ang presensyang kanyang tinatangan. Sa pagsapit ng dilim, minabuti niyang tumambay sa labas ng kanilang bahay. Habang nagmamasid siya sa buong paligid, doon niya nasipat ang iilang mga batang naglalaro sa gilid ng daan. Masaya ang mga ito, gawa ng meron noong mumunting salo-salo sa tahanang nasa harapan ng bahay nila. Nang tumungtong ang 11:00 ng gabi, doon na nga tumahimik ang buong paligid. Si Benedicto noon, patuloy na hinihintay ang muling pagdating ng matanda sa kanilang bahay. Maya-maya pa, bigla naman siyang napasipat sa itaas ng kanilang tahanan nang makarinig siya ng alulong ng mga hayop. Alam niyang aswang nalipad ang matandang yon, sa kadahilanang naniniwala noon si Benedicto na kapag ang isang aswang ay nakasuot ng balabal o anumang damit na mahaba, aswang nalipad ito. Isinasama kasi nila yon sa kanilang sabulag nang sa gayoy hindi aksidenteng masilayan ng isang ordinaryong tao ang mga itinatago nilang pakpak. Paglapag ng nilalang na yon sa bubong ng kanilang bahay, bigla naman yung napasigaw ng napakalakas at kasabay nito ang pagbagsak nito sa likurang bahagi ng kanilang bakuran. Ano? Masarap ba? Nakangiting tanong ni Benedicto sa nilalang habang dahan-dahang tumatayo.
Sa pagdating niya sa likurang bahagi ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang matanda na halos lapnos na ang dalawang kamay. Umuusok din ang mga paa nito, indikasyon na para yung nasunog ng kung anong mainit na bagay. Anong ginawa mo sa akin? Gigil na tanong ng matanda pagsilay nito sa kanya. Wala akong ginawa. Hindi ba binalaan na kita kanina? Kasalanan mo yan. Hindi ka kasi sa akin nakinig. Sagot naman niya rito. Matapos niyang makapagsalita, laking gulat na lamang ng hukluban nang biglang magbago ang kanyang anyo. Sa isang iglap, bumungad sa nilalang na yon ang wangis ng isang aswang na halos 10 beses ang taas kesa sa kanyang uri. Alam ni Benedicto na madali siyang makikilala ng mga katulad niya, gawa ng ang pinagbabasehan ng bawat lahi ng mga aswang ay ang kanilang mga kuko sa pakpak. Kapag mas mahaba ang kuko sa pakpak ng isang aswang, mas mataas ang uri nito. Sa kaso noon ni Benedicto, nasa 15 pulgada ang haba ng kanyang kuko sa pakpak. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid sa kanya ng hukluban, panay naman ang pagtanong nito sa kanya. Tinatanong ng matanda kung saang uri ba siya nabibilang, kung sino ang kanyang gabunan, saang probinsya siya nagmula, at kung ano-ano pa. Subalit sa lahat ng katanungang yon, ni isa hindi ninais pang sagutin ni Benedicto. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalong hindi na nakapagsalita pa ang nilalang nang masipat niya ang nagliliyab na espiritual na presensya ng sibat ni Ahum. Sa isang iglap, wala na itong nagawa kundi ang mapahandusay sa lupa habang sinisigaw kung sino at ano ang kanyang uri. Pagbato ni Benedicto ng sibat, bigla naman yung tumarak sa katawan ng matanda at kasabay nito ang mabilisan nitong paglaho. Pagbagsak ng katawan ng matanda sa lupa, agad naman yung pinagpiestahan ng mga dagang kanal na halos kalahating oras lang ang lumipas nang tuluyang mawala ang bangkay nito sa kanilang bakuran. Sa pagkawala ng pag-iral ng matandang yon, ay siya namang pagbalik sa normal ng wangis ni Benedicto. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang tumungo sa loob ng kanilang bahay upang kumustahin ang kanyang asawa. Pagkasilay niya roong natutulog ng mahimbing, hindi na niya ito ginising. Lumipas pa ang mga araw, mas lalong naging matunog ang pagbubuntis ng kanyang asawa sa kanilang lugar. Alam niyang maraming nagsisilipat na mga aswang sa tabi ng bahay nila sa pagbabakasakaling magagawa nitong mabiktima ang kanyang ikalawang anak. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng para sa kanya, hindi niya yun tinuturing na kalaban hanggat hindi pa nakakaapak sa kanyang bakuran. Sa pagtungtong ng 3 buwan ng tiyan ng kanyang asawa, mas lalong tumindi ang pagpaparamdam sa buong paligid. Kapag umaga, may nasisipat siya sa kanilang mga taong bago sa paningin niya. At kapag hapon naman, nakakasilay siya ng magsasakang merong kasamang aswang na nasa pagbabalat kayo ng isang kalabaw. Palagi yung dumaraan sa kanila na para bang pinagmamasdan nito ang kanyang asawang buntis. Subalit dahil sa hindi yun pinapalabas ni Benedicto, kung kaya't wala namang nagagawa ang mga aswang, kundi ang magpatuloy sa kanilang paglalakad. Makalipas pa ang ilang linggong pabalik-balik ng mga ito, doon niya na yun pinansin. Sa bawat pagdaan ng mga magsasaka, paulit-ulit niya yung sinasabihan na wala silang mapapala sa kanilang ginagawa.
Walang preno din ang kanyang pang-iinsulto sa lahing kinabibilangan ng mga ito, nang sa gayoy mas lalo pa niyang masindihan ang paghangad nito na siya ay kalabanin. Dahil sa ginawa ni Benedicto, dumating na nga sa puntong nakasagutan na niya ang mga aswang. Muntik pa sila noong magbuno pero mabuti na lang, merong umawat sa kanila. Kagaya ng matandang una niyang pinaslang, pinaalalahanan niya ang mga nilalang na yon na huwag magkakamaling tumungtong sa kanyang lugar. Bagaman isang maliit na babala ang pinakawalan noon ni Benedicto, alam niya sa kanyang sariling kamatayan ang kapalit nito. Isang gabi ng Biyernes, habang naghihintay siya sa kanyang mga kalesa, muli na namang dumaan ang matanda. Pasipul-sipul yon habang hila-hila ang kanyang kalabaw. Ano Manong? Hindi ka talaga titigil? Ilang araw na akong nababaliw sa iyo ah. Baka hindi ako makapagpigil. Patayin kita dito ngayon. Pagbabanta ni Benedicto. Ano naman ang ginagawa ko sa iyo? Ayaw mo bang dumaan ako sa daang ginawa ng gobyerno? Napakakitid naman ang utak mo, Manoy. Tsaka dahan-dahan sa pagbabanta. Baka bumalik sa iyo yan. Tandaan mo, may ilang kataga ang makamandag kapag ito ay nabibitawan. Seryosong sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung umalis na para bang ayaw nitong marinig ang susunod niya pang sasabihin. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napagpasyahan na noon ni Benedicto na siya na mismo ang dadayo sa bahay nito. Hindi mahirap para sa kanya na tuntunin ang kinaroroonan ng matanda, gawa ng ilang beses na niyang naamoy ang baho nito sa katawan. Sa pagsapit ng gabi, bago niya iwan ang kanyang pamilya, sinigurado niyang nakasabit sa bahay nila ang medalyon na ipinamana ng kanyang babaylang ina. Kahit matagal na yung nawala, dala-dala niya pa rin ang paalala nito sa kanya ukol sa medalyon. Ayon sa ina ni Benedicto, na hanggat nakasabit ang medalyong yon sa bahay na kanilang tinitirhan, lahat ng nilalang na humipo sa kahit saang parte ng kanilang tahanan, maaagnas. Kapag naamoy ng medalyon na meron silang bahid ng kasamaan, hindi ito mag-aalangang sila ay tupukin. Dagdag pa nito na nag-iisa lamang ang medalyong yon. Wala itong kahalintulad sa kadahilanang hinulma ito ng mga sinauna nilang ninuno. Isang kakayahang sinauna na halos ngayong pangkasalukuyan ay walang nakakaalam. Naniniwala din kasi noon ang ina ni Benedicto na merong mga mahihiwagang armas na nagkalat sa mundo. Ang iilan sa mga armas na yon ay nasa kaanyuan ng palakol, espada, medalyon, gulok, at ang iba namang mas napapabilang sa malalakas na uri ay ang mga buhay na hayop. Pinakamakapangyarihan sa mga ito ay ang puting kabayo na hindi alam ng ina ni Benedicto kung nasaan. Matapos niya yung maisabit sa kanilang tahanan, mariin niyang ibinilin sa kanyang asawa na huwag bubuksan ng pinto anumang daanan sa bahay nila kahit marinig niya pa ang kanyang boses. Hayaan siya nitong magkusa doong pumasok, gawa ng tanging si Benedicto lamang ang nakakaalam sa isang daanan ng kanilang bahay. Ginawa niya yon nang sa gayoy hindi malinlang ng mga aswang ang kanyang pamilyang naiwan. Sa pagbagtas niya ng daan, nasisipat niya ang iilan sa kanyang mga kakilala na panayang inuman. May nagyayaya noon sa kanya pero hindi niya yun pinaunlakan. Pagdating niya sa kabilang barangay, doon na niya hinanap ang magsasaka.
Alam ni Benedicto na nakatira yon sa dulong parte, gawa ng hindi sanay ang mga aswang na magkaroon ng kapitbahay na isang ordinaryong tao. Sa pagdating niya sa isang liblib na lugar, bumungad sa kanya ang isang maliit na barong-barong na walang nakasinding gasera sa loob. Pagsilay niya sa mga sigbi nitong alaga, agad naman niya yung pinaamo, gamit-gamit ang kanyang kakayahan sa kaliwa. Pagtawag niya sa mga sigbin, taimtim naman niya yung binulungan sa kung ano ang nais niyang ipagawa sa mga ito. Lapain ninyo ang mga pinagsisilbihan niyo. Bulong ni Benedicto sa mga sigbin. Pagkarinig nito ng mga nilalang, agad naman yung kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, doon na siya nakarinig ng mga pagsisigawan, indikasyon na nagawa na nito ang kanyang nais. Habang nagsisilabasan sa bahay na yon ng mga aswang na naghahanda ng kanilang engkantasyon, dali-dali naman niya itong nilapitan. Pagsilay niya sa isang matangkad na lalaki na merong anyong kalahating kalabaw, agad naman niya yung nakilala. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring hindi pa ito tapos na alisin sa kanyang katawan ang kanyang pagbabalat kayo. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy namang sinunggaba ng mga sigbin ang kinikilala nitong mga Panginoon. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang mga kaaway ni Benedicto kundi patayin ang kanilang mga alaga. Nang mapatay na nila ang mga sigbin, dali-dali naman yung tumitig sa kanya at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagkuha ng langis. Pagpahid ni Benedicto sa kanyang katawan, laking gulat na lamang ng mga aswang nang masipat nila yung mabilisang nagpalit ng anyo. Pagmulat ng kanyang mga mata, bigla naman siyang ngumisi sa mga ito habang dahan-dahang lumalapit. Nang masipat yon ng mga aswang, wala na yung nagawa kundi ang sumugod sa kanyang kinaroroonan. Kampante ang mga ito na magagawa siya nitong mapaslang sa kadahilan ng mas marami ang kanilang bilang. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na kahit ilang hukbo pa ang kanilang dalhin, wala pa rin silang laban sa nag-iisang gabunan. Nang mapagtanto ni Benedicto na hindi niya magagawang masindak ang mga nilalang na yon, doon na siya nagpasya na patayin ang pinakamahinang miyembro ng mga ito. Sa isang iglap, mabilisan niyang hinawakan ang ulo ng isang binatang aswang at walang pag-aatubiling yon ay ibigti sa pamamagitan ng kanyang kamay. Nang hindi pa siya noon makontento, ginilitan niya pa ito ng leeg bago niya yun itapon sa talahiban. Ano ang pakiramdam ng mawala ng mahal sa buhay? Ayos lang sana kung mga kriminal ang pinapatay ninyo. Pero kung mga ordinaryong tao, nasisiguro kong ganito din ang sakit kapag nalaman nilang pinatay nyo ang miyembro ng kanilang pamilya. Hindi ko to ginawa para kutsain ang inyong lahi. Ipinakita ko sa inyo ito upang maramdaman ninyo ang pakiramdam ng mga ordinaryong taong kinukuhanan nyo ng miyembro. Wika ni Benedicto. Nang marinig ito ng magsasaka, bigla naman yung umangil sabay sagot ng, Sino ka para magbigay sa amin ng leksyon sa buhay? Pagbabayaran mo ang ginawa mo! Matapos nitong sumagot, buong puwersa naman yung sumugod sa kanya. Subalit kagaya ng inaasahan, wala itong panama sa kanyang kakayahan. Ilang ulit niya pang sinalag ng kanyang katawan ng pag-atake nito pero kahit sa kalasag niya hindi magawang makatagos ng aswang. Pagramdam niyang wala na yung magagawa, isinunod na niya din yun sa binata. Dahil sa nag-uumapaw niyang lakas, kaya na may ang iilan sa mga aswang na nagmamasid
ay parabang nagdadalawang isip. Nang mapagtanto ng mga nilalang na yon na hindi nila kaya si Benedicto, wala na yung nagawa kundi ang lumayo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumahimik ang paligid. Pagramdam niyang hindi na babalik ang mga aswang, minabuti na niyang umuwi para magpahinga. Alam niyo ba, na sa dinami-rami ng ating kwento ukol sa mga aswang, tanging si Benedicto lamang ang may kakaibang kakayahan. Bagaman may dugo siya ng gabunan, hindi niya kinakailangang kumain ng tao para mabuhay. Sa madaling salita, tao pa rin itong si Benedicto. Ang kanyang kakayahan nagagamit niya lamang yon na parabang isang uri ng abilidad. Kagaya ng mga buhay na salita, kontrolado niya ang kanyang pagpapalit anyo. Sa ibang lengguwahe, sinasabing ang kanyang abilidad ay isang uri ng mapangwasak na kalasag. Minsan na din yung tinangan ng kanyang inang babaylan, kung kaya't madami nang nakakaalam ukol dito. Subalit kahit ilang beses na yung makita ng mga taglugar, nakakapagtakang hindi pa rin nila nagagawang malaman kung bakit nagagawa yung magamit ng kanyang ina. Sa pagbalik niya sa kanilang bahay, agad naman siyang pumasok sa siwang na kanyang ginawa. Pagsilay niya sa kanilang sala, bumungad sa kanya ang kanyang pamilyang mahimbingang pagkakatulog. Dahil sa hindi pa naman gaanong maliwanag sa labas, kung kaya't minabuti niyang magpahinga. Paggising niya kinaumagahan, nadatnan niya ang kanyang mga trabahador na naghihintay. "Manong Ben, kukunin na ho namin ang kalesa," wika ng isa sa kanyang tauhan. "Sige lang, kunin niyo na. Kapag ganitong huli ang gising ko, huwag na kayo magpaalam. Alam ko din naman kayo lang ang kumukuha niyan eh. Mag-iingat kayo ah. Tsaka, nga pala, mamayang hapon medyo agahan niyo ang pag-uwi para naman makapag-inuman tayo." Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kanyang mga trabahador, agad naman itong kinuha ang mga kalesa. Pag-alis ng mga ito sa bahay nila, minabuti niyang tunguhin ang kanilang tindahan para yon ay buksan. Okay, grabe, sobrang lakas ng nanay ni Benedicto. Kala ko kasi parang yung sa una parang nabanggit lang na babaylan lang, di ba? Parang matandang babaylan, ganun lang ba? Sa first episode natin, pero hindi pala. Siguro gabunan na may crossbreed ng babaylan, pwedeng ganun, di ba? Tapos yung tatay niya, napakalakas na albularyo. Siguro kaya tinatangan ni Benedicto yung ganitong klase ng abilidad. Pero sabi rin sa kwento, wala nga makapagpaliwanag kung paano nagagawa yun. Sana sa mga susunod na episodes meron, no? Kasi episode 2 pa lang naman tayo, di ba? Tsaka grabe, jumpak na jumpak sa action to. Alam niyo yun? Para kasi talagang ganito yan eh. Kapag nagtatangan ka ng malalakas na tangan, kung ano mang mutya, agimat, o yun nga, kagaya ni Benedicto, kaliwat kanan yung tinatangan niya, talagang magiging lapitin ka. Best example natin dyan, yung mutya ng talabong. Diba kapag tangan-tangan mo yun, gulo mismo yung lalapit sa'yo. Una example na natin yan, mutya yan. Pangalawang example natin, karga ni Arkanghel. Alam nyo ba na pag meron kayong aral ni Arkanghel, lapitin kayo ng away? Kasi panggera yung gamit na yun. Marami pa tayo dyan, yung mga tawag dito, yung kay Metatron, yung kidlat nun, basta sobrang dami pa. Kaya gustong gusto ko talagang alamin, tsaka sobrang interesado ako sa kwento ni Benedicto kung paano niya nagagawang pagsabayin yung dalawang sobrang taas na tangan, diba? Pero yung 3 tsaka 4 natin, bukas yun. Pahintayin na lang ako. Salamat.